Magandang buhay mga kamanlalakbay. Ako si Brother Ivan Panganiban at narito po tayo sa napakagandang simbahan po ng Holy Family Parish and Santuario de Santa Barbara dito po sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan. Ang shrine po na ito ay naitatag po bilang parokya ng Banal na Pamilya noong 1742 ng mga Dominicans at ito po ay isa po sa mga pinakamagaganda po na brick churches na makikita po natin dito sa Pangasinan. Nagkaroon po sila ng malalim na debosyon po sa isang 3rd century Virgin and Martyr po na si Santa Barbara or Saint Barbara. Kaya naman po nakatutuwa po na sa dami po ng mga pilgrims na humihinto sa kanya, naging shrine po ng Archdiocese of Malingay Dagupan ang simbahan po na ito noong December of 2023. Kaya po, sana po, ito po ay ating pong dalawin. Ito po isang napakagandang place of pilgrimage na marami po lugar para po sa meditation and prayer. Tara po, pumunta po tayo dito sa Santuario de Santa Barbara. Manalangin tayo. Santa Barbara, ang iyong tapang ay higit na malakas kaysa sa puwersa ng mga bagyo at kapangyarihan ng kidlat. Maging-laging nasa tabi namin upang kami, tulad mo, ay humarap sa lahat ng unos, digmaan, pagsubok at kapighatian ng may parehong katatagan na hinarap mo sa iyo. O magandang dalaga na minsang nakakulong sa mataas na tore, iligtas mo kami sa kidlat at apoy na nagngangalit sa langit at sa alitan ng digmaan. Sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Amen.